Hi! Magandang araw sa ating lahat. This is Jovi and welcome po to our channel. Sa pala kumatanda kayo amin pinasayata kasasari tagundaway kadrama ken ka-vlogs. So, today's video po ay about drama. Drama Part 2. May ganun. So, may mga request po kasi dito na gusto daw nilang makita kung paano daw i-deliver or i-portray ang character ng isang babae like Sarip da Salvacion. Ito yung question. Paano i-portray ang action at kung babae ang bida like Sarip da Salvacion? Yun po ang eksaktong question. Talaga naman, si Saripda pa talaga. Ma'am Remy Valderas, kailangan kita dito, mukhang kailangan kita. Siya po kasi ang Saripda Salvacion sa drama noon ng Northern Luzon. Yung karakter ni Saripda Salvacion, astig na policewoman. Di ba? Lahat naman tayo alam natin yun. Kasi sikat na sikat yun noon sa Northern Luzon. So, kailangan pag pinortray ang karakter na ganun, basta kahit anong karakter, kailangan ma-picture or ma-imagine ng mga listeners kasi hindi po tayo nakikita. Nakikinig lang po sila sa radio. Kailangan ma-picture nila kung ano yung ginagawa mo, ma-imagine nila kung ano yung karakter mo. So, eto po mga ka-vlogs and ka-drama, gumawa na ako ng script para hindi na ako mahirapan. Kasi ganoon naman talaga pag nagdadrama, may script, di ba? Ayan. Ready? Go! Nagadod agiti ka pusar. Ngam saan ni nga itulong ka isudat at paligid? Dandani ako na. Saan nagsalastar din agiti ka pusar? Nagaduda. Dehado kami itibilang. Agyamanag. Adan ti reinforcement. Isudang ti target dagiti kapusar. Agarudo kak mong masidag iti ayan ti machine gun. Agad nadabalan. Ang mga siya kung may isang maga. Asidagan dagiti nagaduwa kapusar. Makamuditan. Aday kang timasin ka. Ayan po, sana po happy kayo sa sample na yon. Bale, ako na po ang nag-mix ng mga sound effects para lalong mabuhay yung ating eksena. Kasi yung music and sound effects po ang isa sa mga bumubuhay sa drama. At syempre, sa portrayan na po. Kasi ang pagdadrama po is binabasa po ang script. So, kailangan, pag narinig mo sa radyo, kapag narinig ng mga tagapakinig, ma-imagine nila kung ano yung ginagawa mo. Kailangan alam nila na nasa giyera ka, di ba? At syempre, kapag naririnig nila na nanggigigil ka sa acting mo, dapat nanggigigil din yung mga nakikinig sa'yo. Pag galit ka, parang nadadala din sila, naggalit din sila. Hindi yung galit sila o naaasar sila dahil hindi nila nagustuhan yung portrayal mo. Diba? Ang sama. So again Number 2, na gusto nilang sample. Paano naman kung kontrabidang sexy at sosyal? Tapos, may Chinese din na kontrabida. Talaga naman. Yung mga gusto nilang gawin ko. Ba? Hindi naman mukhang pinapahirapan ako. Talagang pinapahirapan lang. Pero hindi naman siya mahirap. Ba?
Easy lang. Totoo yun, easy lang. So, ito naman po yung ginawa kong script. Go! Masabo na makapanang ako dito eh. Madamdamalaan. Sumangpalan na kiti pulis amang tiliw kini Mrs. Cheng. Kamo dyan na. May panaw kunto'y kwarta na alakan ko na. Sigurado. Awana hindi maramida ni Mrs. Cheng. Matiliwan ni Mrs. Cheng, kung akon amin na naala ka kwarta. Baknang akon! Sabi ro pa pala, Ophelia. Mrs. Cheng? Traidor ka! Pinagtaltalkat ka? Pinagpalit ka makanawat ko? Kapalan na kayang traitoran? Saan? Pang-asi, Mrs. Cheng. Di mo'y paturong kanya pipagtog mo. Kasya na. Ang mga may putong mo din ka. Mrs. Cheng, kasya na. Isang likod na kwarta nga. Ngayon nanak. Basta di naglagit, di pagpatayan. Amo to area ito sa tikla ito. Litiklo po. Ophelia. Imposible nalipata ko taita. Mrs. Cheng, kasya na pang-asim. Jaske, at tatakiti pulis. Sana papalita ito eh. At lipasak. Pakaburita do alia mapasakak kanyak. Ulay bataya kon. Basta sa atak papilita kiti pulis. Ayun po, mga kaibigan, mga kadrama and ka-vlogs. Sapay lang kumata na gustuhan niyo. Sapay lang kumata sa ngagawang kanyak na kiti Chinese. But anyway, drama lang po yun. Di ba? Drama lang po yun, mga ka-vlog. Sapay lang kumata na gustuhan niyo. Kat, isurat nyo lang iti po paano niya pwede kiti kayat yung sample. Ngaintay, aramiden. Okay, bye! See you in my next video. God willing. Bye!